ang Legazpi sa LGU na very intensive and aggressive campaign pag-apog sa stray dogs. Nag-donate operations kami. Apo. And most of the time, ang overcapacity kita sa dog pound. We always have a operation daily and ang nalalakok na mga 15 to 20 dogs every day. Kaya, and nahiling ta, kung may only rice, may only stray dogs. Kasi talagang mas kayo nung gibuhon yaon na yan talaga ang stray dogs. We have 15,000 dog owners. Sa mga kaiyan, bako pa responsible dog owners. We have 26,000 dogs population all throughout Legazpi. And 50% of that can go out the premises of the owner at any given time. Pwedeng lumuwas, kaya they can be considered stray pag luminuwas na sa premises. Yan po ang situations. That's why naglaban po kita kay ordinance. In fact, for public hearing na, so responsible pet ownership ordinance, kung saan yaon po duman, asaro po sa highlight ng saling ordinance is creation of grant program, which is barangay responsible owners of dog. Saro po this is, ma-deputize kita yung mga barangay responsible owners of dog enforcement team na kung saan sila po magtatabang sa tuya magdigibo, magtatawag citation ticket sa violator. Ayun. Ang tutok po na digibo, bakuna sa nasuayam because ang dogs, although they are culprit of stray dog menace which we identify, 5 po yun ay ang acronym ko kanganikan ni Islam 8. Letter D is dangerous dog bites. Mga ate ay po na masukot sa gilid kan magpapagit sa tindahan because of this dangerous dog bites sa mga nagbubukod na ayam. Letter A is yan sa community kung saan ang ugali ka mga Pinoy is maski sa pigpapapopo, pigpapawiri ang mga ayam, malayon sumatamo, bigla kang napilay, malaw ka na sa opisina, tamay na pinapang ka. Ayun. And auto vehicular accidents which is very rampant. So nga na sa kuyang empleyado are victims of that, motor vehicular accidents. And so sa advocates that, nabuang sa payo, siya po si Dr. Gudilo. Oh my goodness. Advocates na kunin mo yan, hinayar ko para sa blood program. Jesus ko. And letter I is infectious rabies. Yes, it is a rabies month, pero sa na yan. Sa mili na tigitaw kang stray dog, it's the stray dog ang pulot dulo niya. Yes. And letter D is tourism. Now this stray dog menace, yes, ang culprit yung stray dogs, but ang kulot dulo nito, they're just victim of irresponsible pet owners. Kaya, mabuti po kan sa tuyang opisina na putuput up ordinance na kung saan mas maisog and we need the participations of all stakeholders, especially the barangay. Kasi if I will just like it, the implementations on the local government, the city vet, kaya po. We have 70 barangays. We have 26,000 dog owners, 26,000 dog population, 15,000 dog owners. Di kayang bantayan yan. So we need the active participations of all stakeholders para mapundo na po yung problema ining stray dog menace. And hopefully mag-abot na po sa public hearing si Councilor Alvarizo ang satuyang sponsor. And ang proponents na po, it's not only the city vet, I put up the DILG para ang DILG will help us para ma-push ang participation ng mga barangay officials in this program. In fact, Sir Henry, sa March 23, magkakawa po kita kilog tagging. Ayan. And pre-rabies vaccination. What is the purpose of this dog tagging? Gusto ko paanong malink na ang tagsaliri and the owners and the dogs outside the premises. Kasi ang nangyayari, nakada po kami, 1 or 2 lang ang kukulimato, i-claim. So, kumusta yung sudaran? So, ang ayam talaga, in our present situation, hindi po permi ang nagsasacrifice. Sa kapag
pabayaan po ang tagsakiri. Responsible pet owner. So that's why I want to link the dog owners and the dogs para makadiskwento man yan, dahil pwedeng mag-liga. Yes, And yes, po totoo. sa mitigation. Dahil alam ko, ang mga tagsakiri, mga matagasang kayo kayan. Iyo. I will put up some mitigations like pag inalik nila so dog tag, they will be fined 5,000. And I really need the active participation of barangay official kasi sila nakatamid sila nakakaharap ng matag sa diri kang ayam. And so ayam na lahat po. So, hindi po, hopefully para magtabangan sa ilig. Sige po sa Legazpi. Iya, opo. And with the proper participation of all stakeholders, this will be efficiently, effectively, and successfully implemented. So, let us hope and pray that this will all happen. Urination, allowing the dog to urinate, pupo on the public places is prohibited and liable po sila on a fine of 3,000 or parang 2,000. Kaya nga po, we need an active participation of all stakeholders here. Kaya ba na po ang barangay officials here? Ordinance, if that is an ordinance, Ordinance the deputized agent, the police officer, and the implementing agency. Yan po. I see. Opo, okay. So with that pala, sa satuyang syudad, dakulong pa ang ano yan, no? Ang mga ayam na day pananggad na mamangnukan tag sa diri na bako pa konsideradong mga responsible pet owners. Yes, ang problema ng stray dog without all the responsible pet owners. Yan po yan talaga ang pulot dulo dyan. Not only here in Legazpi, all throughout the Philippines. Yan po ang problema ang tagsaliri kang ayam. 26,000, more than 26,000. More than 26,000. How many percent we po? were to vaccinate 25,000, kaya nasa 95% po kita. Ay wow, very good. Pero how many? Rabies vaccination. Yes, come again po. Sabi ko, sa number of population po nan, mga perang porsyento po kayan ang mga konsideradong mga irresponsableng mga tagsadiri nila. More than 50% po. Pera po, pera dok, pera? Sa 15 mil, ang dog owners is 15,000 more than. Oo. Pera po dok ang how many percent po dok? More than 50%. More than 50%. Dakula no? Yes, ang responsible dog owners talaga. Grabe. Yeah. Opo. Sige. So, talagang it's medyo tedious na ako kasi if this ordinance na makapasala, we will have a orientation on every barangay. Lecture po kita sa mga dog owners and we will implement what penalties cited on this ordinance. Yeah.